Hi mga loves! Welcome back to our channel. Wala mo 1, 2, 3. Ako rin mo inunya, ikaw rin mo sumpay. Okay. Hi mga loves! Welcome back to our channel. Ready na mo mga loves? So, mag-Tagalog challenge me in 3, 2, 1. So, ang gagawin namin ngayon, mag-speed eating challenge kami. So, may tigi-isa kami ng food, tapos kung sino yung matatalo, iinom siya ng something dito. Pipili lang siya kung ano yung iinumin niya. Tapos, aside from the speed eating, Tagalog challenge, Taglish challenge, walang Bisaya. So, any word na Bisaya, iinom dito sa ano. Yes. Okay, ready na mo? Oh no! Ready na kayo mga labs? Eh, yun. Uy, hindi, yung Ano? yung pagkasabay mo, Bisaya. man Hindi, yun. hindi, Eh, hindi, sinabi mo, hindi. ready na mo, Ay, hindi, Bisaya. hindi, man hindi, yun. hindi, No, no, no. hindi, No. Eh, hindi pa, hindi pa. Hindi pa. Madaya mga labs. Hindi pa. Hindi pa. Sa first round na, dali na, bilis. Anong una? Nagtituan naman tayo. Anong una? Okay. Ala, sige. Okay, fine. Patawarin natin mga labs. Patawarin o hindi. Sige na, sige na. Okay. So, anong una natin kakain? So first Ano? is watermelon. Ay, baka mabusog tayo. Watermelon. Medyo messy kasi yan siya pagka... French fries na lang. First is French fries. Ito mga loves. French fries. Hindi po yan sponsored pero ito po yung French fries. Okay. Ba't konti lang yung sayo? Hoy, mas marami lang yung tignan. Kasi nakaangat siya, nakaangat. Ito nakadiin sa baba. Marami din nakadiin dito sa baba. Hindi, yan Unfair, ha? Uy, hindi yun unfair, no? Tingnan mo nga. Sige na. 3, 2, 1, go! Gawin mo ako pa ako. Kumpian yan. Uy, may tubig tayo. Wala tayong tubig. Oo nga eh. Kukuha akong tubig. Mamaya Matatalo na, ako. mamaya na. Baka baboy kumain. Hindi ko na kaya. Talo ka na. Talo ka na. Di ba dapat walang tubig pala? Rule. Pag uminom ng tubig, Uy, talo. mamamatay tayo, uy. Ikaw lang. Tingnan mo, unfair. Bigla siyang bumilis kasi uminom siya ng tubig. Bahala ka, malapit na ako. Hoy, walang tubig! Unfair! Wala man tayong rule na bawal ang tubig. Unfair! Unfair mga love. Makaisip ka ba yung init? Tapos na ako. Nga pa. Wala na. Talo ka. Unfair talaga, uminom ng tubig. Uy, paano na yun manig unfair? Nainuman ka ng tubig. Hindi ako uminom, uy. Uy, uminom ka. Uy, hindi ka uy, uy. best lang ko lang. Wala naman tayong rule na hindi pwedeng uminom ng tubig. So, paano Sige, naging next unfair round dahil yun? hindi na pwede uminom ng tubig. Oh no! Unfair, di ba mga love? Ano po, ano naging Uminom unfair? siya ng tubig. Oh, hindi ka na sana dapat nagpakuha ng Pwede mas mabilis yung yung paglunok niya kasi mabasa na yung niya. Uy, hindi man ganun. Uy, wala man tayong rule na hindi pwedeng uminom ng tubig.
O, tingnan nyo. Naubos agad lahat ng nasa bibig ko. Meron ba tayong rule na hindi pwede uminom ng tubig? Wala man. Next rule. Wala na. Okay, mga lads. So, siya nang nanalo. Ayoko na eh. Stop ko muna. Pipili na ako ng inumin. So, i-swap muna. Okay? Huwag kang tumingin. Hindi ako tumingin. Ganyan. Anong... Ito ang number 1, number 2, number 3. Pili ka. Number 1, number 2, number 3. Hindi, titingin na. Hindi, Hindi, wag kang diretso na ako tumingin. uminom dyan. Yun nga, pag pili mo ng number, saka ka na Number uminom. 2. Oh, number 2. Sige, uminom ka na ng number 2. No, God! Hindi ko na. Ano? Hindi ko nakita. Nainom ba yun? Parang hindi naman. Uy, bawal man uminom ng tubig. Uy, bawal uminom ng tubig. Uy, sabi mo, diba lahat? Bawal uminom ng tubig. Uy, bawal, uy. Sa pagkain. Hindi, bawal lahat. Bawal. Yung tubig, bawal ang tubig. Ang init ng AC ka. Yes. Okay, Bawal- next. Bawal ang tubig. Uy. So, anong next? Bawal pala ang tubig. Okay. Boiled egg. Sige, boiled egg. So, next is boiled egg. Ito mga. Boiled egg. Parang mas... Sige, ikaw na mag-count. Mag-count ka na. Nabusog na ako sa fries. Next! Imagine na, ubus ko yun, hindi ko naman nauubos yung ganun kalaki. Ako din. Usually, naghahati lang kami sa isang fries. Okay. 3, 2, 1, go! Pilde. Talikod. Anong pilde? Anong pilde? Talo. Hindi. Anong ka muna bago ko. Okay. Nagsaya ka. Fine. Okay. Anong Fine, pilde? fine. Pilde pa more. Okay, pili. 1, 2, 3. 3. Okay, dili. Asa man ang Triana? Ano ito yun? Ito. Di ko ganan na. Uy, 3! Ito ang 3! Do it! Kani mangguni mong gipakita. Do it! Ano yun? Pati. Okay. Bawal ang tubig. Bawal ang tubig. Bawal ang tubig. Ako naman. Sige. Okay. 1, 2, 3. 1. Ha? 1. Okay. Yan ang 1, ha? Isa pa. Uy, isa lang man. So, 3, 2, 1, go! Oh no! Inom, pagkatapos lang. Hindi, mamaya na. Tapos lang, inom. Sabi pa niya, lami. Oh no! Oh, kahit na, nagsabi ka, hindi. Wait na tayo. Hoy. Wait na tayo kasi hindi naman dapat sinabi yun. Hindi naman dapat sinabi yun. Sinabi yun. Ang rule natin, any Bisaya, wag ka. Oy, sinabi ko Wait na lang tayo, para wait na tayo. para malaman nila kung anong Bisaya word. Hindi, wait na.
Hindi, wala ko yung hindi pwede. Hindi pwede. Huwag quick squeeze na Bisaya ka. Di ba mga lab? Unfair siya. Kanina pa. Ako lang ang unfair. Tingin! Mabagal talaga ako kumain mga labs. Eh, mahina ka talaga. Inom ka muna. Weakling. Talikod ka. Bisaya ka eh. Sana naman hindi na ano. Wait lang. Katagal ba? Uy, wait! Anong katagal? Di marunong magtagalog. Okay, 1, 2, 3. 1. Okay, dito. Ayoko na talaga. Parang same to kanina. Hindi yan 1. Uy, ito ang 1, Asa 2, 3. Ito So, pala ito ang 1. Tapos na. Tapos na. Kainin ko muna to. Ay, salamat naman at inom na. Hanap pinalitan ko. Sabi ko na nga ba eh. Okay, next. Ito pala. Palit-palit natin to kasi alam na niyo kung ano yung ano. Kung saan dito yung hindi masarap. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 1! Alam na alam ko yan! Alam na alam ko yan. Ito 1. Huwag kang unfair. Ito na. Okay. Next. Ang laki ng saging, grabe. Okay. Okay. Ba't parang mas malaki sa akin? Pareho lang naman eh. Okay. Ready? Ikaw mag-count. 1, 2, 3. Okay. Talo ka na, wag ka nang mag-ano. Huwag kang mangdaya ha. Lagi na lang ano, lagi mo na lang napipili yung ano yung juice na masarap. Lagi na lang. Uy, wag kang manggaya. Ang tagal, grabe. Sige, 1, 2, 3. 2! 2. Okay. Juice yan, juice. Okay, pili ka. Oh, God! Umabot siya sa ilong ko. Masarap? Masarap. Sa ilong ko. Sarap-sarap? Ano yung nainom mo? Suka. Suka. Yes. Dinamihan mo ba? Kala ko juice. Oh, ayan. Di ba ako nananalo mga labs? Mabagal talaga ako. Daya kumain. ka kasi. Next! Uy, bigyan mo naman ako ng chance. Uy, grabe. Uy, hindi na. Uy, ano yung to challenge to? Dapat 3, mag-ano 2, 1, go!
Ba! Ba! Okay, fine. Bigyan natin ng chance. Talikod, talikod. Time for your suka. Okay. Sige, 1, 2, 3. 2. Okay. Nasaan ang 2? Ayan, nasa gitna. Man mo tinitingnan. Alam ko to. Bisit. Swerte. Next. Makita mo. Ayan mga loves. Yan, mangga. Okay? 3, 2, 1, go! Okay. Tandahanin ko na lang. Inom ka na, inom. Uy, ubusin mo na yan. Uy, ayoko na, uy. Busog na talaga akong Nabusog na ako. Grabe. Okay. Talikod, talikod, talikod. Okay, 1, 2, 3. Busog na ako talaga to. Okay, okay, okay. Diyan, diyan. Dun, dun, diyan. Diyan, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it. Na, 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 na. Oh, God! Ano yan, ano yan? Ay, patis. Patis ka! Patis. Akala ko suka. Hika, lupod. Masarap? Hindi. After ng mangga, patis, masarap yun. Ayan, watermelon. Parang lugi ako nito. Takpan mo yung mga mukha loves. mo, ganun mo. Takpan mo, ilapit mo doon sa camera, ganyan. Lugi ako nito kasi Yeah. malaki yung slice ng sa yung watermelon ko. Ayan. Hindi, hindi, hindi. Pareho lang. Pareho lang mga loves. Makapal. Pareho lang talaga, pareho. Kasi makapal yun sa kanya, pero sa akin, mas mahaba. Pareho lang naman yung haba. Mas mahaba yung sa akin. Yung takwan. Okay. Okay, 1, 2, 3. Huwag ka, marami ko yun sa'yo. Gagawin niya ako! Panalo na ako, tapos na. Hindi yan malinis. Hindi yan malinis. Tingnan mo, ganito ang malinis. Huwag kang mag-ano dyan, talo ka na. Ayan o. Di ba malinis? Tingnan mo yun sa kanya. Marami pa, so talo ka, talo. So, ilang points na tayo? Wala na, hindi na tayo nakapag-keep track. Hindi na, pero mas marami akong point sa'yo. Sige. Sit. Ano nangyari? Bilis na! Wait lang kasi ang puno-puno ng tiyan ko. O din. Ay. Sige. Doon ka, huwag kang magtakilid. Oh, Hindi no! valid word na Tagalog yan. Pero naiintindihan man nila yun. Hindi. Tagilid yun, hindi yun letter K. Kung sabi ko tagilid. Hindi. Letter K ang sabi mo. Takilid. Sabi ko ganun. Takilid. Pagkatapos ko ikaw. Ay pa, hindi pala. Hindi na ako iinom kasi nag-Bisaya ka. O, di hindi na ako iinom. Hindi, dapat yung... Uy, hindi. Hindi din ako iinom kasi hindi Ah, sige, ka inom. So, ano na tayo? Quits na. Hindi, may invalidate yung akin kasi nag-Bisaya ka. Oh, hindi naman wala. Bakit may bagong rule ka?
ka. Lagi ka na may bagong goal, Sige, ha? gagawin nga. Ano? Ang gaya niyang mga labs, so... Bilis na, sige. Uy, ako. paano ako naging Bilis, malaya? bilis. Iinom ka hindi. Inom! Kasi hindi na din ako. Ayun na, hindi. Inom. Oh, Okay, sige. Tumalikod ka. Ano? Pangalawa na yun. Wala akong sinabi. Tumalikod ka dyan. Tumalikod ka. Ganyan na, hindi ko naman nakikita. Hindi, uy. May yung peripheral version. Version na. Peripheral version version na. 1, 2, 3. 3. Ba't ka umiiyak? Ewan ko. Ano? Mukhang... Umiiyak. Mukhang pangit. Ba't ka umiiyak? Huwag kang umiyak. Walang iyakan dito. Sige, kaya mo yan. Uy, bawal iluwa. Huwag mo i-drink mo yan. Bawal lumabas. Drink. Talikod, ikaw na. Uy, talikod ka. Madaya ka. Madaya mga loves, madaya. Okay. Uy, wala ka. Kita sa camera. Gi. Wala man, uy. Uy, talikod. Di kita dinayakan. Talikod! Talikod ba? Huwag kang tumingin dito lang. Hindi nga ako kumitingin. Sige. 1, 2... Ay, wait lang. 1... Ay, kita ba? 1, 2, 3. 1. Okay. Ito ang 1 ha. Ito. Saan? Ito. Saan? Ito yun. Yan? Oo. Sige na, dali. Uy, huwag mo tingnan. No, God! Ano yun? Ano yun? So, that's it mga labs. See you in the next video. Don't forget to like, subscribe. Ano ba yun? Like. Don't forget to subscribe, share. Ay, ano ba? Ano sasabihin? And don't forget to subscribe, share, and comment. Don't forget to subscribe and hit the notification bell if you want to get notified sa mga bago naming videos. Yes, that's right mga labs. And also, follow nyo kami sa aming Facebook page, Bisdak Lab, Instagram, Bisdak Lab, and TikTok, Bisdak Lab. So, that's it mga labs. I'm so busog and Napakabusog mga labs as in. Nabusog ako sa suka. that's it. See you! See you in the next video mga labs! See you!